bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Na love at first sight daw siya sa akin. Ako yung Nurse Jane na tinutukoy ng secret file sender nung nakaraan. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Nurse Jane. May napakinggan akong secret file episode ninyo nitong nakaraan. At iniisip ko, kung ako ba yung tinutukoy nung SF sender na Nurse Jane o nagkataon lang ba yun? Kasi nung napakinggan ng mga kasamahan ko yung episode na yun, parang medyo nakarelate sila kaya isinend nila sa akin yung nakapost sa social media na episode para mapakinggan ko. This is my secret file. Isa akong nurse sa isang ospital. At halos lahat naman kami ng mga kasamahan ko ay may mga asawa na or mga pamilyadong tao na. Maliban lang sa isang intern namin at sa isang bading naming kasamahan. However, nung napakinggan ko yung isang episode ng Secret File, ay parang pamilyar yung kwento ni SF Sender. Kasi meron siyang isang pasyente na nabanggit. At meron kaming isang pasyente na na-encounter na hindi ko mawari kung siya nga ba yung naging pasyente namin na yun. Pero tanghali din siya dumating at babae din siya. Itago natin siya sa pangalang Miss Mick. Patapos na sana talagang line up para sa vaccine that day. Kaya lang nagulat kami ng mga kasama ko dahil dumating si Miss Mick at meron siyang kahawig na well-known personality. Maganda. Makinis sa mukha niya. Simple. Maayos manamit. Mukhang desente. Mabait. At mabango. Actually, chinichika-chika ko pa siya. At hinaharot-harot namin siya pero ang response niya lagi ay ngiti lang. At kapag tinatanong namin siya, napaka-polite at close-ended ng sagot niya. Para bang napaka-reserve niyang tao pero madaling makagaanan ng loob si Miss Mick. Ilang beses din po ang naging encounter namin pero parang hindi namin siya makapa. Mabait naman siya at magalang. May pagka-meek at discreet din siya. Kaya parang nakakatuwaan namin siyang harutin. Sabi nga ng mga kasamahan naming bading, mga sezi, feel ko na si Miss Mick ay kapaderasyon din namin. Kasi kaming mga LGBTQ ay amoy na amoy namin ang mga kalahi namin. Sa ilang beses na encounter namin, para akong na-curious kay Miss Mick. At nakwento ko nga rin sa mister ko, si Miss Mick. Sabi ko pa nga, Di,
Alam mo, may naging pasyente kami na may kahawig na isang sikat na personality. Babae rin siya at crush namin siya ng mga kasamahan ko. Tinawanan lang ako ng mister ko at sabi niya ng pabiro, "Pag ganyan ka, magpakabakla na lang ako, sige ka." At nagtawanan na lang kami ng asawa ko. Pero alam mo, DJ Rocky, madalas pa rin naming mapagkwentuhan si Miss Mick ng mga kasamahan ko. At ako rin mismo ay naikukwento siya sa ibang mga kaibigan ko. At parang crush ko nga siya. Pero hindi ko nakakalimutan na pamilyadong tao ako. Crush ko siya as in parang paghanga lang sa mga kagaya ng idols or mga kilalang personality. Parang ganun lang siguro. Actually, tinatanong nga namin kung ano ang Facebook account niya. Pero ngumiti lang siya. At hindi naman niya ibinigay ang Facebook account niya. Hindi siya tumitingin sa akin pero kapag kinakausap ko naman, sumasagot naman siya ng maayos. Pero pa isa-isang word lang ang sagot niya. At madalas talagang ngiti lang ang response niya. Kapag siguro ayaw niyang sagutin ang ibang harot na tanong ko. Personally, natutuwa ako sa kanya, parang may something na hindi ko ma-explain. Parang nakakagaanan ko siya ng loob. At parang gusto ko siyang makaklose. Pero parang iwas siya eh. Hindi pa naman ako nagkakagusto sa kapwa ko babae before. O nagkagusto sa kapwa ko babae before, pero parang nakakagiliwan ko tong si Miss Mick. After nung last encounter namin kay Miss Mick, hindi na namin uli siya nakita. Or wala na kaming balita sa kanya. Sa totoo lang, ang gaan-gaan ng presensya ni Miss Mick sa amin. Siguro, may parte na hinahanap-hanap namin siya. Kaya nga natuwa ako nung napakinggan ko ang secret file last time. Na para bang pakiramdam ko, si Miss Mick yun. Kagayang-kagaya ni SF Sender si Miss Mick. At kung si Miss Mick ngayon, ang cute niya sa part na yun. Somehow, nakaramdam ako ng tuwa sa puso ko nang mapakinggan ko yung secret file na yun. Pero kung hindi man siya si Miss Mick at nagkataon lang na similar ang SF Sender at si Miss Mick, sana makita pa uli namin si Miss Mick at ma-share naman ang skincare niya. Charot with harot. Kung sakali mang hindi na, sana mapakinggan na lang niya ang aking secret file. Maraming salamat, DJ Rocky. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Nurse Jane na nag-a-assume na ang tinutukoy na Nurse Jane nung secret file sender last time. At ito, ang aking secret file.